Dami-dami yung mga crunch. Kami sa trabaho, men. Coco crunch. Yeah. Malalaman nyo kung ano yung buhay ng ano. Mga kagaya namin. Ay, lagi nito. Wala ko eh. Ito ang harap din. Hindi, din po ako. Hindi po ka ng talikod. Oo, nag-iiwan sila eh. Nag-iiwan ng tawag ko. Oo, pumunta mo na. Tingin yung isa. Tingin sa atay. Sino? Ikot natin. Ikot natin. Huli. Walang kaso. Wrestling na pala. Siguraduhin sila ng ano. Kailan ko naglalakad? Tapos stop ko. Day was a fairy tale, you were the prince. I used to be a damsel in... Ibalik mo na lang ulit mamaya. Pagdating natin sa may pagpera.
darating po. Darating po. Magpalasada po yun. Like na lang ng page namin dito sa Holy Angel. Subscribe na po sa YouTube channel. Araw-araw tayo manood. Yung mga ginagawa nila karon at yan eh. Gumagawa po kami ng mga plastic surgery. Baka gusto niyo po magpatapan ng mukha. Kasi may gawa po kami dito. Tutok ba? Ito po yung kotse namin. Ito po yung service. Yun yung nabiling sasakyan. Ito yun po. Tapos Gawin. Dati po siyang Manobo. Yan eh, hindi kita. Hindi. Ganyan. Tingnan po buo ko. Natutong na dahil sa trabaho. Aspekto ng walang ligo. Hindi po ako naliligo 3 times a day. Kaya ganito ang nangyari sa 3 akin times a day. Hindi naliligo pero 3 times a day. po. Nasa inyo po yan. Kaya na po ba ang gusto ko Okay, magic. maayos na. Nakikita nyo to. Nakikita nyo to. Magic to, di ba? Yan. Itong isa. Ito magic oh, guys. Magiging dalawa. Magiging dalawa to. Hindi dati magandang bag para lang. Wala. Huwag lumabas na tayo. Hindi naman ganyan paggawa ng vlog eh. Hindi na ganyan. Kailangan mo Yeah, lakad-lakad. Gagawa ko sa mag. Ayos. Ay, steady lang. Nakatulala na tayo. Ako, para po kami mga tanga. Ganyan yung magalaw. Yan. Nagbabago yung kulay ng camera niya guys.